Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga bisdak. At napakaingay ko at nakalimutan ko ng mag-vlog. Nakalimutan ko na mag-Tagalog mga kabisdak. So, welcome back uli mga kabisdak no, sa aming channel. At pasensya na pala kung hindi ako nakapag-vlog recently this last few weeks. Kasi ano lang, nagpahinga. Pero ngayon nakabalik na tayo mga kabisdak. Regular na naman yung pag-upload natin ng mga video natin mga kabisdak. So, ngayong araw na ito mga kabisdak, samahan niyo ako. Pupunta ako sa Sydney City. At sa wakas mga kabisdak, wala nang restriction. Meron pa pero konti na lang yung restriction dito sa Sydney City. So allowed na ulit na bumalik dun sa city. Kaya ngayon, dun ako magtatrabaho sa office namin sa Sydney City. Kaya napaka-excited ko mga kabisdak. Kasi sa wakas, makakapag-vlog na naman uli ako dun sa city. Yung mga usual na ginagawa ko dati na naglalakad lang dun sa city. At pinapakita sa inyo kung ano yung mga nakikita ko dito. Kaya, makapag-vlog na tayo uli mga kabisdak. At samahan niyo ko ngayong araw na ito mga kabisdak. At wala lang, ano lang tayo, lakad-lakad tayo dun. Tingnan natin kung ano yung makikita natin ano na yung nangyari dun sa Sydney City. Kasi di ba galing lockdown, marami naman tao, bukas na ba yung mga restaurants doon. Kaya samahan niyo ako mga bisdak. Malapit na tayo sa train station, sa Maryland Station Dito na tayo sa Maryland Station mga bisdak no? So dito tayo sasakay ng train papunta sa city. Napansin ko lang mga kabisdak na konti na lang yung tao na nagsusuot ng mask. So siguro pwede na siguro. Pero hindi na tayo magkumpiyansa mga kabisdak. Ouch! Sakit pa rin ang tuhod ko. Hindi pa rin magaling tong tuhod ko mga bisdak. Alright. Late na ako mga bisdak, pero okay lang kasi alam nyo ba mga bisdak, napakalaking adjustments itong pagpunta sa city. Kasi kailangan kong gumising ng maaga compared na sa work from home. Kahit gumising ka ng alas 8:30 sa work from home, start ng work mo ng 8:45, okay lang kasi hindi mo na kailangan maligo, hindi mo na kailangan mag-toothbrush, yung mga ganun. Kaya super nag-adjust ako ngayon. Kunti lang yung tao mga bisdak ko. Alright, let's go. Pasok na tayo sa train mga kabisdak. Let's go. Na-miss ko tong sumakay ng train. Sobrang nakakamiss. Alright, doon tayo sa unahan. Dito tayo mga kabisdak. Yun lang mga bisdak. So nakalimutan ko mag-tap sa train, yung magbayad ng ticket ba. Ito, nakalimutan ko kasi nga nalibago ako sumakay ng train. So yung gagawin ko, bababa ako sa next station, yung sa Granville Station, para mag-tap ng ticket para hindi tayo mahuli kasi malaki yung penalty mga bisdak. Kung tama ako, para nasa $200 yung penalty pag hindi ka nagbayad ng train ticket. Kaya bababa tayo sa next station. So mas pa tayo ngayon, mas magiging late. Alright, dito to sa Granville mga bisdak. Hanapin lang natin tong saan daw pwede mag-tap sa train. So hassle. Granville. So punta pa tayo sa taas para makapag tap sa train. Kung napansin nyo sa earlier part ng video, nung pagdating ko sa Maryland Station, hindi ako nag-tap, dumiretso lang ako dun sa sumakay ng train. Kaya hindi yun pwede. Pag nahuli ka, malaking penalty. Kaya mag-tap tayo dito sa Granville, Alright, tap tayo dito mga kabisdak. Dito. Ayun, sa kabila. Tap ko na dito. Okay. Alright, so okay na yun. Nakapag-tap na tayo. Let's go. 3 minutes yung next train. Sarap bumili ng coffee doon mga bisdak. Bili tayo. Mamaya na tayo bibili ng coffee pagdating doon sa city para mas ma-enjoy ko yung kape habang papunta sa office, or pagpasok ko sa office meron akong kape na inumin. Mas lalo patuloy tayong mga bisdak, na delay. Ilang beses na ito nangyari sa akin mga bisdak, yung makalimutan ko mag-tap sa train, tapos kailangan kong bumaba sa next station para makapag-tap.
Right, so nakasakay na tayo sa train mga bisdak. So enjoy ko muna itong yung train ride ko kasi ano to, mga 45 minutes to 1 hour na travel. So makinig muna tayo ng music habang in-enjoy yung yung view kasi na-miss ko din tong yung mga view dito mga bisdak papunta sa city. Alright mga bisdak, so andito na tayo sa Town Hall Station. Woo! Excited ako na makita ulit mga bisdak yung Queen Victoria building. Ayun ay, nakakamiss sobra. Wow. Oh. At last nakabalik na ulit tayo dito sa Town Hall City mga bisdak, no? Pag nakikita ko tong dito sa city mga bisdak, itong view natin dito, no? Uli na-realize ko kung gaano ako kaswerte na nandito ako sa Australia, nandito ako nagtatrabaho. Napakaswerte kasi napakagandang lugar naman, di ba mga bisdak? Ang ganda. So yun, late na ako. Malapit na yung 9, malapit na mag 9. 8:45 yung pasok ng trabaho ko. So pupunta na tayo sa office. So daan tayo sa 7-Eleven para bibili tayo ng coffee doon mga bisdak. Nakakamiss na lugar na to. Wow, grabe. So yun nga bisdak, so nasabi ko ba na pag nakita ko, pag nandito na naman ako sa city, na-realize ko ulit kung gaano ako kaswerte. So yun, alam ko naman yung mostly, yung majority sa viewers namin is yung mga kababayan natin na nasa Pinas na nangangarap na pumunta din dito. So yun, focus lang at hard work, i-work out yung application nyo, paano kayo pumunta dito, and hopefully makapunta din kayo dito at makikita nyo itong mga nakikita ko kasi napakaganda po mga kabisdak. And hinihingal ako, grabe ang ganda. Hindi pa ganun kadami yung tao mga kabisdak. So daan tayo sa 7-Eleven, bibili ako ng coffee. Itong building na to mga bisdak, dati kino-construct pa to, ngayon tapos na. Ang ganda. Ano to siya mga bisdak? Office tsaka residential yung sa taas, residential sa taas, tapos merong offices din. Dati kino-construct pa lang to, ngayon na. Tapos na. Ang sarap sa feeling na andito na ulit sa city. So bili tayo ng coffee dito sa 7-Eleven mga bisdak. Alright, I'll get this one. $1 cappuccino. Alright, ito tayo sa sugar, 2 sugar. Sobrang na-miss ko din tong coffee ng 7-Eleven mga bisdak. Yan na. So ano lang ito mga bisdak, $1. Napakasarap ng coffee ng 7-Eleven mga bisdak. Sobrang na-miss ko to. So andito na ako sa office namin mga bisdak. Papasok muna ako sa office, no? At mamayang lunch break mga bisdak, mamaya natin ipapatuloy yung pag-vlog natin. Maglakad-lakad tayo dun sa dun sa Hyde Park. Tingnan natin yung banda dun merong sa Pitt Street, tingnan natin. So ito yung office ko mga bisdak. Yan yun, nasa taas kami dyan. Maganda yung view namin mga bisdak kasi kita yung parang whole Sydney City makikita sa office namin. So at 360 degrees yun mga bisdak kasi yung whole building yung sa whole floor na-occupy ng office namin, kaya napakaganda niya. Kita ko yung 360 degrees. So tambay lang ako saglit dito ng mga 2-3 minutes and then papasok na rin ako. So mamaya na lang mga bisdak, kita-kits mamaya sa lunch break ko. 6 hours later. So yun, alas 3 na ng hapon ngayon mga bisdak, and kaninang lunch time hindi ako nakapag-vlog kasi kasama kong nag-lunch yung kasama ko sa trabaho. Nakakahiya naman na mag-vlog at mag-video ako kasi ibang lahi yung mga bisdak kasama ko mag-lunch kanina. So alas 3 ngayon mga bisdak, naisipan ko lang maglakad-lakad dito para maipakita ko din sa inyo ano yung nangyayari dito. Kasi mga 4 or 3 months tayong hindi nakabalik dito mga kabisdak.
At konti lang yung tao mga kabisdak ko. Dito tayo sa Hyde Park, diba? Yan yung fountain. Yan yung Cathedral Church sa likod ko, you know. Cathedral Church. And then ito yung sikat na fountain mga kabisdak. Kunti lang yung tao dito mga kabisdak. Pero sa bagay, ano na kasi, alas 3 ng hapon. So naisipan ko lang talaga na maglakad dito ng ikutin lang natin to doon mga kabisdak. Ikot lang tayo doon. Naisipan ko lang na ipakita sa inyo para tingnan natin kung ano yung nangyayari dyan, kasi matagal tayo hindi nakabalik dito, no? So punta tayo doon mga kabisdak. Tingnan natin. Nakakamiss din talaga tong lugar na to. Wala naman tayong gagawin dyan, tingnan natin yung mga anik-anik dyan. Ito tayo mga kabisdak sa mayroong malaking chessboard. So pwede tayo maglaro ng chess dito, no? Yung public chess gaming area, libre lang to. Yun. Soon gusto ko maglaro kasama si Gian dito, kasi alam niyo naman kami kabisdak, sobrang hilig ni Gian maglaro ng chess. So ito, so siya, plastic lang siya mga kabisdak, you know, plastic. Yun, mayroong naglalaro dun. Tingnan natin, mayroong naglalaro dun. Let's see. Parang homeless versus office worker kabisdak. Yeah. Wow. Alright. So yun mga kabisdak, kung gusto mo maglaro dyan, pwede ka makipaglaro dyan sa kanila mga kabisdak. Soon, subukan natin makipagkalaban sa kanila. Tingnan natin yung galing ng Pinoy, di ba? Tingnan natin kung kaya natin silang talunin mga kabisdak. So punta tayo dun, kasi matagal tayo hindi nakabalik dyan mga kabisdak. Sa may, punta tayo dyan sa may Westfield, no? So punta tayo dun mga kabisdak sa Pitt Street. Ito ano siya mga kabisdak, train station to, St. James, you know, St. James Station. So underground siya. Pwede kang dadaan dito papunta sa baba, you know, pasok ka dyan, dyan ka sasakay ng train. Tayo, ano tayo, dyan tayo. Malamig ngayong araw na to ngayon mga kabisdak, malamig. Punta tayo doon mga kabisdak, tapos babalik tayo pabalik sa office. Ano yung office ko mga kabisdak? Yan, yan yung office ko. So doon tayo muna. Alright, so pasok tayo doon mga kabisdak sa Castlereagh Street, doon, pabalik doon. Pitt Street. Alright, so andito tayo sa Pitt Street mga kabisdak, Market Street, Pitt Street. So dito tayo. Wow, nakakasaya, ang sarap sa pakiramdam tingnan mga kabisdak na marami na ulit tao dito sa city, no? Yung last Monday, sabi nila Freedom Day daw, so malaya na yung mga tao dito sa Sydney City na lumabas, pumasyal, pumasok sa mall pag fully vaccinated ka. Kaya napapansin nyo, hindi pa talaga ganun ka dami yung tao. Ang dami din pulis mga kabisdak. Sa paglakad-lakad ko ngayon, marami na akong pulis na nakita. Siguro mga sobrang 10 pulis na yung naglalakad. Kasi nga mahigpit pa rin sila. Hindi na ganun kahigpit, pero I mean mayroong mga pulis na nagpapatrol ba, kasi by right dapat fully vaccinated ka pag teka lang, meron na naman pulis mga kabisdak, so hindi mamaya na ako mag vlog. Alright, so pasok tayo dito mga kabisdak sa The Strand, built in 1891, you know. So let's see, tingnan natin mga kabisdak, pasok tayo dito. Alright, so labas tayo dun sa kabilang side ng kalsada. Ang ganda ng mga tindahan dito mga kabisdak. Oops, dito tayo. Maraming nagko-coffee mga kabisdak, kasi ano na ngayon, alas 3 ng hapon. So dito sa Australia mga kabisdak, expected talaga yan na uso. Mahilig yung mga tao na mag-coffee dito. Mahilig sila uminom ng coffee. Alright, so mayroon dito sa taas mga kabisdak, yun. So
So dito tayo. Alright. Pwede tayong bumili ng ganitong hat mga kazaw. Tapos lagyan natin ng Bizdak O0. So meron din pala itong ano mga kazaw. Merong underground no? Yun o. GB Hi-Fi daw sa baba. Pwede din. So tayo, dito na tayo sa alright. So dito na tayo sa labas ng Bizdak sa kabilang side. Alright, so ano mga Bizdak, balik na ako sa office. Trabaho muna ako. And then overtime ako ngayon. Plano ko na yan. Kaya nag-walking ako kasi mag-out ako sa trabaho siguro mga alas 7 or 7 PM. So overtime tayo mamaya. And gagawa pa rin ako ng walking vlog mga Bizdak galing sa Town Hall until sa Central Station. Alright mga Bizdak, so pasok muna ako sa office mga Bizdak. And mamaya na lang pag out ko mamayang gabi, continue natin yung ano, yung vlog natin. Naglakad lang talaga ako kasi katatapos namin mag-lunch kanina. So para ano, ma-digest yung kinain natin at mapakita ko rin sa inyo no, yung ano na yung ganap dito sa Sydney City. So ito na yung mga Bizdak, 2 days after Freedom Day. Freedom Day na yung tawag daw dito. Malaya na yung mga tao dito sa Sydney City. Alright, so continue natin later mga Bizdak. And pasok muna ako sa office. A few inches later. Alright mga Bizdak, so katatapos ko lang magtrabaho. Ano na ngayon, sobrang late. Hindi naman late pala, 6:30 na ngayon mga Bizdak. So actually iwan ko anong oras na ngayon. 6:30 nga, 6:30 ng hapon. Ito pala yung building namin mga Bizdak no? At sa baba, ano yan dyan, food court pero sarado dahil sa lockdown nga. And uwi na tayo mga Bizdak. At yun, yan yung environment dyan sa labas. At yung gagawin ko mga Bizdak, pakita ko lang pala mga Bizdak. Alam nyo ba yan mga Bizdak? Yan o, ano yan, traffic camera light. Yan, traffic camera light yan. So ito pala yung bus dito sa Sydney mga Bizdak. Ito yung bus oh, di ba? Maganda rin. Iwan ko lang sa ibang state like Melbourne, ganito din ba yung ano, yung forma ng bus. Pero dito sa Sydney, ito yun oh, napakahaba niya mga Bizdak. Ano? Napakahaba ng bus. Ito, tingnan natin to, itong red. Di ba? Ang haba niya. Merong ano ba? Yung connection dito. Yan. Napakahaba. Ito yung blue. So right. So uwi na ako mga Bizdak. At dito ko na lang siya tatapusin itong vlog na to. Kasi hindi rin ako prepared. Kasi ito yung first day no na nag-upload uli kami. After ilang weeks na wala kaming upload. Kaya yung utak ko hindi pa ganun ka fluid. Hindi pa ganun ka spontaneous na magsalita o ano yung dapat mong sasabihin. Ano pa, parang nanibago pa ako mga Bizdak. So yun, ang ganda ng office namin mga Bizdak no, di ba? Kasi ito yung office namin. Tapos sa kabilang side, park, you know, park siya dyan. So sobrang salamat ulit mga Bizdak na umabot kayo hanggang sa dulo ng video na to. At di bali mga Bizdak, mag-expect kayo na marami ulit tayong i-upload na mga vlogs, regular uploads kagaya ng dati. Sa isang linggo, 2 o 3 beses tayo mag-upload kagaya nga ng dati. So nagpahinga lang talaga ako. So ano na mga Bizdak, uwi na ako and see you sa next vlog mga Bizdak. Bye bye, ingat kayo palagi, bye bye.